Kat, and welcome back to another vlog. So for today's vlog, nandito ako sa may Balagtas ngayon kasi meron akong appointment sa Nail Boulevard. So nandito na ako. Ito yung tapat ng 7-Eleven. So papakita ko sa inyo. And then dito yung pinaka-spa. Ito yung harap nila. Pakita ko sa inyo. Ayan. Dito yung building. Then sa second floor. So aakyat pa tayo. So ito yung stairs. Aakyat sa second floor. Andito na ako sa Nail Boulevard, guys. So, ito sila ate, yung mag-a-assist sa akin. Ano po name niyo, ate? This is Wei. Tapos, Isel po. Isel. Ito, si ate yung kachat ko. So, ang cute lang ng place nila, diba? Ayan. Ito yung mga furnitures and then, ayan. Oh, ang cute. Color pink yung motif ng spa nila. So, ayan. So, ayan. Pwede siyang ano. Kaya lang, napili mo po shade. Pero pag tumubo, may nagtutubo pa din siya? Yes po, pero manipis. Manipis naman. Sa una, medyo makapal. Pag yung second ano mo na, yun, sobrang nipis na. Para siyang balayong pula. Tapos diamond cream. Para po? Diamond cream. Kasama niya si diamond cream for chicken skin. Sa chicken skin. Ayaw mo na kasi yung black dot. Ito ma'am, diamond for chicken Sila skin. po ah! Para sa ulo. Para protect lang. Yung isa naming ACL, make pitek, yan yung wala. Painless. Painless naman siya. Wala naman ako nararamdaman na. Yun din yung pinakaibahan nilang dalawa. Magkano sa inyo yung ganito? Magkano rin yung 750 per session? Yes po. Depende din po yun sa promo namin. Minsan bumababa, minsan mataas. Every month, nagpapalit po kami ng Price list.
Polygel nail extensions naman yung gagawin sa akin. Ano lang naman? Regular lang naman. Ano yung polish? Opo. Hindi. Ay, yung polish mo. Polish naman. Ayan. Alak na igsi mo. Ito lang. Napulan kasi ito eh. Tsaka ito. Hindi nga sana ako magpapa-nail extension. Putol lang. Naputol lang. Matagal siya, ma'am. Umabot siya ng 1 pero depende pa ng sa Pag-aalaga. feeling ng may nail extension sa kamay? Sanay ako eh. Sanay ako nung mahaba yung kuko eh. Naputo lang ko talaga. Pero yung ganyan, Pag ganito pag ka dinikit haba, sa'yo. nakakailang. Pero nung Sobrang dinikit ganun. sa'yo, anong naramdaman mo dun sa Nung dinidikit siya. wala lang? Wala naman. Pero nakakamagha. Ang galing.
Nag-lash lift na ako. Tapos na yung nails ko. Ang cute! May crown dito sa ring finger. Ikaw na po. Mag-remove naman. Baka matama ko yung makeup mo eh. Ay, katasa naman. Tapos na yung appointment ko. Nagawa na yung mga service. And then, nandito na kami sa Mangchaan. Ayan. Tapos ito. Hey guys, what's up? So, ayan guys, nakauwi na ako ng bahay. And super duper in love pa rin ako talaga dito sa nails ko. Hindi ako makamove on. Ang cute-cute niya kasi guys, diba? Ayan. So, ayun. Napakita ko na sa inyo guys yung landmark ng Nail Boulevard. Kung gusto niyo silang puntahan, doon lang sila sa tapat ng 7-Eleven. So, ayun. Ilalagay ko din sa description box yung exact address nila and also yung link ng Facebook page nila para ma-check nyo yung bundle promo nila kasi every month nagpo-post sila doon ng mga bundle promo nila and nag-iiba-iba yung price nila doon. And ayun, kung gusto nyo i-check kung ano yung mga services na ginawa sa akin, pwede nyo i-check doon yung price and you can visit them para matry nyo yung services nila. And guys, i-try nyo yung services nila kasi ang approachable nung mga staff nila doon, ang parang ano lang, ang sarap mag-relax doon kasi alam mo yun, parang nag-chill lang kayo ng mga staff nila doon habang ginagawa nila yung service sa'yo, nagkukwentuhan kayo, like, alam mo yung, basta ayun, ang cute mag-stay doon, ang sarap mag-stay doon kasi nga, ano lang, tamang kwentuhan lang kayo ng mga staff habang ginagawa nila sa'yo yung service and nagtatawanan kayo, yung mga ganon. Kasi diba, parang masarap mag-relax pagka ganon yung mga kasama mo. Parang feel at home ka sa kanila, talagang makakapag-relax kapag punong-puno ka ng stress sa buhay mo. Mag-try ka na dun sa Nail Boulevard kasi try mo na nga kasi nga, ang sarap mag-relax doon. So, ayun lang guys. Check nyo yung page nila para makita nyo yung mga services na ino-offer nila and other updates. Doon din sila nagpo-post. So, ayun, sobrang thankful ko kasi napili ako ng Nail Boulevard na mag-try ng services nila. So, ayun lang. See you on my next vlog, guys. Bye!